Tingnan mo rin yung pattern dito. Bakit yung yung mga Marcoses, after people power, hindi naman nag-apologize sa mga pero walang memory. Yun ang problema siguro kasi wala rin memory. Diba? Parang kaya hindi tayo nagmamarka eh. Weakness daw yan kasi ito oral versus visual culture. Kasi tayo Southeast Asian tayo, oral. Kasi hindi natin, pag sinusulat mo or meron kang malakas na visual culture, meron kang basihan ng linear time siguro. Pag oral ka, wala eh. Ikot lang na ikot yan eh. Tingnan mo lang sa traffic eh. Diba? Parang tansyahan. Kaya yung pagkadrive ka, tansyahan yun. Sa media, puro issue of the day. Na nare-repeat every year. Same problem. History natin, ganun. Same historical mistakes. Walang memory. Sa akin siguro yung interest ko sa memory, yung personal, family. Kasi rin naman yung microcosm din yan ng malaking Ano tayo makakastorbo rito pag nagdatingan na yung tao? Siguro pagka nag-start na, this would just ask for, so itabi na lang, itabi ka na lang afterwards. After our talk, yeah. Kasi there will be recording pala eh. Ako, I can record bits during the talk. So magkano na ba tayo ngayon? Yeah, naka-record na siya. Naka-record na ba? Kanina ba? Yeah. Okay. So we can start. Yeah. Well, we started out with the, di ba? Yung lighting niya, paano ba? Yun na nga eh. I can figure it out pa. Ay, ganyan na talaga. Madilim. Parang lumipat doon. Kasi parang pwede pala. Sige. Yeah. Yung witness, yung nagsasalita about the Vatican tapos ayaw magpakilala. Nakasunod. Oo. Pwede pala. Okay. Sige, yun na natin. Okay na? Tapos na tayo? Okay na, start na tayo. Sige. Alwin Reamillo. Manufacturer's advice, content may vary. Yun yung title ng show. Which is a continuation of which show is this? Not really a continuation, pero parang remake ng ang De-Latang Pinoy, Yes, the Filipino Can, which was curated by the late Bobby Valenzuela. Tapos it was a project na pareho namin kinonceptualize noong 1996. In mind yung parang offer ito ng artist community ng doon nagre-revolve around Hiraya, at the time Hiraya Gallery, for the centenary year ng Philippine Revolution. These were yung circle ni Bobby. Well, maraming naging influence si Bobby and Hiraya at the time was kind of a hub, ng mga artists, especially maraming mga students. So, kasi maraming nasa UN Avenue yung Hiraya, kasi maraming mga art schools within the area. So, doon pumupunta. Bentahan din ng mga... Bentahan din, pero medyo sila may critical parang edge yung, in a sense, in a political sense, no? And I remember siguro part din nung parang naging popularity ng Hiraya was when that film Uudad Rosas starring Johnny Delgado. Ang painter na ginamit nila for the film was Danny Dalena. Pero yung opening parang scenes noon was actually ang setting niya sa Hiraya Gallery. So I think may impact yun doon sa bakit naging hub ang Hiraya, and of course centrally located. Okay. So itong Hiraya parang siya? Isa siya sa mga si Bobby, isa sa mga early curators ng Philippines. Si Bobby is a writer. Tapos, nung early 70s, interested siya sa literature. Tsaka, siguro being a Valenzuela rin, kasi yung kanyang parang lolo sa tuhod
tawag doon. Tapos the only doctor in the Katipunan, si Dr. Pio Valenzuela. Tapos I remember yung kanyang claim to fame noon was, I think he was part of the cast of Jerry De Leon's Noli Me Tangere, where he played the role of, ewan ko, yung isa sa mga dalawa sa bata Basilio or Crispin. Pero he was growing up, interested siya sa kasaysayan natin. Tapos may malalim siyang pag-unawa, I think, sa Pilipinas. And part ng kanyang interest bilang writer and later on as a curator was to parang work with the artist community. So noong early 70s, bago pa yung Hiraya Gallery, I think he ran a cafe called The Little Prince sa Quiapo. Tapos ang mga regulars noon, yung sila Jess at Chago, is a good friend of Bobby. Tsaka yung mga medyo nasa left, no? Mga left intellectuals. Nung panahon yung dekada na yun, ilan yung mga kilala mong tulad niya na curator mag-isip? Hindi lang yung curator na mag-facilitate ng one-man shows, so on and so forth. Yung mag-organize ng may curatorial, may thematic na direction, may moral fiber, ika na. Rare yung ganun at that time. Si Bobby lang actually ang siguro among the active curators. Noong time na yun, wala pa talaga yung curatorial class Okay. Hindi pa nag-emerge yan Usually mga organizers lang ng shows. Right. Pero si Bobby kasi malawak yung kanyang network, no? Hindi lang mga visual artists, being a writer. Marami siyang kilalang mga writers, musicians, activists. So, yun yung parang environment na iniikutan niya. So kapag magde-develop siguro siya ng isang project, alam ko, the first parang active or visible shows ng social realist artist was actually Hiraya. Maraming nagsho-show pag yung ganong thematic, mga SR. And they were aware that it was a social realist movement. I think isa siya, aware siya doon. Yung kasama yun sa kanyang ina-advocate. Kasi at that time, 80s, 70s, early 80s, martial law pa tayo. Yung problem ng left noon, ng mga artists na identified with the left, wala silang access sa institutions like the CCP. So remember nung nag-86 People Power, nagkaroon malaking yung biglas na open space ng CCP, lahat in-accommodate for a big show. Pero nung before that, wala. Hiraya lang ang nagre-risk. And to the point na talagang risky yun. Kasi binabantayan kung sino yung mga pumupunta dyan, sino yung nag-show. At that time, it was really parang dangerous pa rin for artists. Madadakot ka. May effective. Alam ko yung ibang mga mural na ewan ko kung naidala mismo, pero yung mga artists with yung mga social realists, meron silang mga works din na after siguro ng rally. Ewan ko kung yung actual na mga banners or murals, no? Pero kasi they work yung style din ng work nila, parang malapit doon sa street work na ginagawa nila for propaganda. Itong balik tayo dito sa show. Itong manufacturer's advice, would you say that this is the third, right? This is the remake lang ito from 96. So, yung 96, nasundan ng, di ba may pangalawa? I'm not aware. Parang ito na yun. Ito na siya. After, 20 years? More than 20 years? Ito na yun. So it's a remake at rehash, parang... Well, it's using the same framework pa rin nung original project. And then, I remember, nag-uusap kami kung ano yung magiging title nito. And ako mas gusto ko pang bastos eh. You were talking to... Si Don who owns, runs Tin-Au Gallery. Donat Yansan. Donat Yansan. Kasi si Don is brother niya, si Marcos Tignani, who was, within that circle of artists nung 90s, 96. Kami yung batch na na kumbaga magkakapareho. Kami rin yung mga madalas, mga suki kami doon sa
discourse na nangyayari or doon sa round table discussion sa Hirayan. Regular yan. Every Friday, tsaka weekends. Kapihan, tsaka Yossi. Doon sa sa mezzanine ng gallery. And then we would have like older artists like sila Jerry Araos, Nuni Alvarado, like Suki yung mga yan. Pwede mong bigyan yung mga curious na hindi pa alam what your show is about. Ano yung thesis behind? Yung nagsimula yung project, yung concept nito, I think I was still based in Baguio eh. Kasi nakabasa ako ng isang article sa editorial page ng Inquirer. Ang title actually nung article, Yes, the Filipino Can, ang De-Latang Pinoy. Tapos hindi ko na maalala yung actual content nung article, pero nag-stick yung title. Tapos ang sumulat yan, collective ng mga writers ng Inquirer. I don't know who those people are, pero ang pangalan nila, Los Enemigos. So hindi ko kilala kung sino yan, ilan sila. Pero nag-stick yung title eh, parang sa slogan sa copy ng advertising. Pero magkaiba yung sinasabi ng article na yon sa parang iba. I think it's kasi yung Yes, the Filipino Can. Remember, propaganda slogan yan. Tama. Nila yung Philippine made affirmation ng Philippine products, si conception yan. So ginamit yon tapos ipinarody. So we're using actually a slogan that's already circulating. Right. Tapos I had the sense to parang hulihin mo to and then gamitin mo siya ngayon ulit. And then doon parang germinate yung idea. And then I floated this to Bobby. Sabi ko, Bobby, gawa tayo ng show. It's good that you mentioned the word parody. Kasi pag titingnan mo yung bawat item na naka-display dito sa gallery, kung ipapan mo parang silken yung mga naka-exhibit natin, parang it's a symphony of parodies. Yeah. Diba? Pero ako rin siya. Itong Philippine societies, contained in a can. This is what you see in television, So may media. may pathos din, parang nakakaiyak din. While you're parodying, so may Yes. black humor na. Yan ang ng Pilipinas eh. Yan ang parang condition natin eh. Pero opportunity yun. Kasi I think 96, yun din yung simula ng Philippine Revolution eh. So parang in-anchor namin yun. Paano natin pag-uusapan ang diskurso ng Pilipinas 100 years after the revolution sparked. So ano pa bang ang situation natin? So yung unang image, merong reference din yan with yung reference sa pop art. Kasi remember, sila Andy Warhol, Campbell Soup, tapos yung Italian conceptualist, si Piero Manzoni, with the... So, which were also parodies. Parodies din yun, no? They were taking the piss, Right. So sabi ko, humiram din tayo dito, i-mix natin with dito, and then we create something new. So, I think as a strategy, interesting i-explore. Kasi conscious ka naman sa paghiram mo paghamo mo from pop art, pero ihahalo mo rin sa parang nagkakaroon ng resonance talaga yun. At makukuha ng, I think, the whole spectrum of Filipinos, whether informed ka sa art history or not. I remember, nung nag-show daw sa Hirayan kasi ang Hiraya, busy business area yan. May mga pumapasok talaga, bibili ng sardinas. Na ordinaryong nakatsinelas na mahirap. Tapos akala na, he got sucked in, uy, iba pala yun. Pero sa labas, 666 pala. So I think, yun yung, pwede mo sabihin gauge eh. Kung talagang umaabot yung, kasi ginagamit mo lahat ng tools eh, or yung mismong mga mekanismo ng advertising, kasi na yan eh, familiar imagery na yan. And then paano mo ngayon yan
lalagyan or babalik ka rin or lalaruin. And then nagkikreate ka ngayon ng siguro awareness or knowledge or pag nare-realize mo, makaharap ka sa salamin. Well, I hope ganun yung naging impact. Wala ako noon nung nangyari pero I had the sense na meron din. Wala ka nun. Kasi ito yung dilemma ko at that time. Dinidevelop namin ni Bobby yan around, or I think late 94. Yung concept. Yung concept. Kasi nga doon lumabas yun. I was living in Baguio at the time. Tapos flinote ko kay Bobby yan. Every 2 weeks kasi mababa ako ng Manila. Dahil doon mo nabasa yung article Sa Baguio. 94. Yes. Okay. Tapos, and then I was able to work with Bobby closely sa ilang mga projects. Tapos suki ako ng, around that time kasi nagkapamilya ako eh. So kailangan kong, first time kong parang maging part ng isang art gallery. So part ng stable, which was uncomfortable for me. Pero kailangan kasi mag-survive. So si Bobby yung curator ng Hiraya. And then so doon na nag-start, madalas na kami nagkwekwentuhan. Tapos, Why did it take 2 years before nangyari? well, kasi I think na-i-prepare na yan for the centenary. So 94 yan. Meron bang grant doon? Wala. Pero parang kasama doon sa daloy ng diskurso namin. Tara, mag-prepare tayo ng something. So parang alternative kayo? Sa official na nangyayari? Oo. Alternative. Kailangan sumasabay ka. Yung labas ng official. Kasi yun nga, medyo kaliwa yung ng Hiraya noon eh. So, gawa tayo ng sa labas ng institusyon, ng establishment. Eh, syempre, hindi naman nila gagawin yun sa sarili nila. So naging fair game, no? Sabi ko, yun nga, ang encapsulate natin ng Philippine society sa loob ng isang marketplace, no? Isang tindahan. Tapos, ganun din kasi, yung 96, kailan ba basta ang familiar na naalala ko na palagi pag nagkakaroon ng eleksyon, makikita mo na yung similarity na ng ad ng isang sardinas o sabon sa isang campaign ad ng isang politiko. Tapos I guess parang ang laki ng involvement din ng mga nasa media, yung mga advertisers. Kasi they get the same people. Right. So you're selling ideologies or politicians the same way you're selling soap or sardines. So sabi ko, ito na yung gamitin natin. And of course, sabi ko nga, yung title mismo was also derived from the media, drawn from media. Yung first show, ano yung title nyo? Yung ang De-Latang Pinoy, Yes, the Philippines Can. Okay. Talagang literal. Literal. At ano rin yun? Appropriation pati ng title. Oo, kasi ganun din ng mga Pinoy. Literal tayo. Mahilig tayo sa mga wordplay. Word and wordplay. Tapos ngayon, ginawa mong manufacturer. No, hindi na sa akin to. Parang, of course, this was I thank Tinao Gallery. Kasi wala na si Bobby. Bobby passed away in 2005. I remember, nag-usap na kami ni Don siguro last year or 2 years ago. Now, when I came back, parang sabi ko, Don, gawa tayo ng remake nito. So, na-float ko na yan noon. Tapos she had good sense. Kasi hindi namin nagawa dito. Pero yung ang ganda nun. Kasi nag-develop na for 2-3 years ang art fair. And the best place to bring a show like this is actually the art fair. And it would be a great opportunity to critique the art fair itself. Yeah, within. Ang galing. So, Unfortunately, hindi. I think meron. May impact. Nadala? Okay. This was the in-house show actually sa Art Fair Philippines. This was, tapos itong show na to, Ngayon lang? continuous. Yes. So doon una itong inilabas. Tapos ito yung parang continuation. Akala ko kasi yung representative ng Tinao dun, yung kay De Castillo. No. This is the same show. Actually, mas dadagdagan pa ngayon kasi more than 100 artists ang in-invite. Yung iba hindi nakasubmit during the fair, 5 days lang yung fair.
Pero yung, ngayon pumapasok pa yung ibang mga produkto, which is like a shock talaga. May stocks. Kita mo ron, out of stock na eh. Naubos na yung line of product ng kung sino man yung naka-occupy ng slot na yun. So ang ganda ng dynamics kasi, and then it's affordable. It's affordable. Gandang commentary yan doon sa... Yun yung for sale to. For sale. Talagang nung ganyan, daming out of stock. Kasi binibili na mismo sa fair. And the best place nga ito. Exactly. And then it's affordable art. Pwede ba kami kumuha ng stills nito? I think so. Yeah. Nasa tindahan tayo. So, makakatulong yan sa pagbebenta. Kasi yung sa 7-Eleven, bawal sabihin ng guard, bawal sa... Depende. Security issue lang nila yun. Pero if they have the right sense, entrepreneurial sense, dapat papayabayaan nila. Branding yan eh. It's all about branding, the whole idea of branding, commodification, tapos halo ng politics, yung mga ingredients na hindi mo normally nilalagay sa isang produkto, dito nandoon lahat. At free yung artist. Pero I'd like to think na yung framework din na ginagamit dito, naka-anchor din yan doon sa idea ng empowerment ng individual artists at saka ng artist community. To collectively talk about, yung mga issues na affecting our whole society. And usually, unpopular yan sa mundo ng art. Kasi if you're dealing with politics and social issues. Yung isang work dito ng isang artist, binibenta yan yung entire collection. Depende sa artist, yung negotiation, depende rin sa intention niya. If ang work na nagawa niya is uniform, so pwede mo siyang i-sell as individual pieces. Pero merong case na, pwede siyang kunin o may narrative niya is isang buo, pwede rin yun. Depende sa artist. Affordable siya, mga I think so. Hindi ko lang alam yung actual pricing. Mine. Pero Yung mine is, this was 5. ayun. Yan, ito, these are 2. Ayun. Thousand, Ako, I think. affordable ako. So, 5,000. 4,000. Ano to? Ipopromote ko na yung product Yan, ko. yes. Ito yung tawag ko rito, pampaareglo. 8 hours delay. Yan yung delay, no? Ano nangyari ng delay na yun? Hindi sila nagkakaintindihan. With herbal capsule, 1/3 sa baso, 3 times maghapon, bago kumain, bawal ang malamig at maasim. Pero may double happiness sign siya. Ano yung nasa loob niya? Langis, pampalangis at saka pera. Shredded banknotes. Tapos meron din siyang konting rope doon. Actually, pwede siyang parang bulate, pero para rin siyang mitsa. So, pwede siyang maglaro sa edition din siya. So, lagyan ko ng signature sa account. Pwede mo rin siyang gawing Molotov cocktail. Pero, yun nga, pampadulas eh. I think that's, speaks for obvious. Ano yung ginagamit mo? Kasi, nakwento mo sa akin kanina, nung unang show, ginagamit nila letterpress. Image transfer. Using, So, ewan ko kung meron mga nag-transfers. Pero I'm sure meron isang work nakita ko. Meron pa kung gano'n? Oo. Meron pa? Yun pinaka-tingin ko, siya it's low-tech. And I remember kasi nung first show, nagpa-workshop kami nila Bobby sa Hiraya. So I kind of showed yung sa participants paano yung technique. Kasi parang na yan staple technique ko yan sa aking practice. And I like the idea yung parang retrieval ng mass-produced imagery. Hihilahin mo siya tapos ililipat mo sa ibang ground and then babalik ta rin mo lalagin. I like the idea of the transfer. I like the connotation also of transfer. Yes, cultural transfer, ideological transfer. Yun nga, 1980s kid ka eh, di ba? Uso-uso yung appropriation. Yes. Postmodernism, Yung iba kasi, hindi nila naintindihan yung appropriation. Akala nila it's just quoting.
Actually, appropriating is inaagaw mo. Inaagaw mo. Inaagaw mo. Parang kinikidnap mo. Oo. Kaya yung technique, Pati yung context. yung technique, so I don't repaint it. Hindi ko siya kokopyahin. Gagamitin ko yung actual material. Tapos ilalapat mo sa ibang material. May sense of violence yun eh. Right. Tapos yung challenge, technical challenge din ng paglipat. Para kang reconstruction ng ano eh. Ang tawag ko dyan, skin grafting eh. Parang ini-invade mo yung body. So, pero kailangan conscious ka kung gagamit ka ng ganung technique. Kasi hindi ko masyado makita yan ngayon eh. Kahit palakihan ng mga paintings. Ang feeling ko parang glossy magazine, masyadong pulido. Eh, ang master ng ganyang appropriation then is our own Santiago Bose. Right. Kasi he deals with actual materials and then he pulls it out tapos i-slam niya together yung work. Kaya Tapos may mga rumors din noon na plagiarist. Hindi mo masasabi eh. Yung originality niya actually doon sa paghahalo din. Exactly. Ng mga uneven ng mga sources ng imagery. Tapos, yung tension, may mga works siya na, early works siya, pulido, malinis. Pero yung mga later works, I appreciate it kasi nung estudyante ako, gusto ko pulido rin eh. Pero pag tumatanda ako, na-appreciate ko yung rawness ng... So, hinahanap mo yung balance eh, yung tension nung pulido at saka yung... Yung pulido kasi, kailangan mo yun if you still have something to prove. Kung kailangan mo pang i-prove yung... At saka kung meron pang gustong i-maintain. So, pero baka yan yung question ng market eh. Di ba? Positioning mo, radical ang images mo, pero actually ang linis. Parang, sige naman, di ba? Pero kung siguro mas sophisticated yung hindi ka na maghuhunos dili. Gawin mo talaga yan. Actually, yung best quote ko dyan, yung German painter, nakalimutan ko pangalan. Isa siya sa mga billionaire German painters na magaling din kasi kamay eh. Yung mga early works niya talagang parang Renaissance landscapes. Pero sabi, tinakwil niya yun eh. Tapos sabi niya, I don't want my craft to interfere with my art. Parang gano'n. Pero sabi mo nga, parang hindi yan ang gusto ngayon. Ang gusto ngayon, craft. Which is opposite, no? Kasi kung titignan mo sa development for example, sa Europe, no? Western Europe, sa mga art schools, itinuturo ang de-skilling. Right. Kasi rejection ng industrial, parang polish. No? Ayaw na nila yun. Talagang rejection yun. Pero nagiging style na siya. So yun yung danger, no? Sa atin, hindi pa tayo nag-industrial eh. Pero nagmamanifest doon sa skills. Kasi ito naman yung bumibili rin. So may parang interesting makita yung dalawang konteksto na yun.